Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young, ever strong, ever brave. Memories like this never end. No, they don't fade away. So when I'm gone, oh, when I'm gone. Good morning guys! Kumusta kayong lahat? Welcome back! Fishing ulit tayo today! So ngayon, kasama ko ngayon ang aking bagong kayak. Whew! First time natin itong field test. Sana makahuli tayo. Go! Bilis oh! Kaya muna natin mag-meta jig mga master. Baka may kumitok. Jig from Shopee. 7 grams. Try natin. May bago naman tayong hipon. So, if in case walang kumagat sa jig, maghipon tayo mamaya. Guys lang. So, last drop of the day. Ultralight lang tayo mga master ha. How that day! Tuko. Maliit. Kumagat sa bikin natin. Bye-bye. Charo. Sabi ka lang sa kalam guys.
Ulit guys. Wala nga, lunok na lunok. Lapis yung isa. Recipe. Saan natin maliit pa? Ay. Woohoo! Anong isda to? Anong isda to yan? Sa biki lang malakas. Magbabalik tayo guys. Umagat ulit. Dami-dami na rin, no? Lapis, laki. Huwag ka na pumunta dyan. Mayroon pa pala, dalawa. Kalpas na ata yung isa. Dito pa. La. Lapis.
Wow. No, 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 no.